Hello darlings, this is Jessica D in the kitchen. We are not in the road dahil tayo po ay magluluto ng grilled pork and sinigang. Ayan po. So, let's go! Kailangan natin na ingredients ay sibuyas, bawang, sitaw, radish. Ano ba Tagalog ng radish? Okra, kamatis, at eggplant or talong. Ano ba yung radish? Nakalimutan ko. Ayan. So, magpapakulo muna tayo ng water. Since, alam niyo naman, madami kami dito sa bahay. Kaya medyo lang kailangan malaking kaldero. So, sibuyas muna ang ilalagay natin. Yun. Sibuyas at saka kamatis. Yan. Para lumabas yung katas ng kamatis. Kasi dito sa bahay namin, as much as possible, ay hindi kami masyadong gumagamit ng mantika, lalo na sa mga sabaw. Kaya may time na dinodobre namin yung pakulo ng ng karne. Pero this time, I will grill the pork para hindi masyadong ma-oily. So, nilagyan ko siya ng salt and pepper with sage and a pinch of hindi naman pinch kasi hindi mo napipinch ang oil. Konting oil lang. Siguro mga 1 tablespoon. Ganyan. So, habang ginigrill yung pork, simulan na rin natin yung pagpapakulo ng para sa sinigang. Alam mo naman, guys, we need to multitask. Kaya, yun. So, pakulo. And, wag natin gagalawin yung pork para habang naluluto siya, yung strips talaga nung dun sa karne, makikita. Mamaya makikita natin ang pagka-flip ng pork. Ayan, medyo madikit pa. Pagka sa pag-grill naman, malalaman nyo yung karne pagka medyo natanggal na dun sa griller. So, i-check natin. Ayan, kumukulo na. So, ilalagay na natin the rest of the gulay. So, doon muna tayo sa bawang. And then, yan, sitaw. It's not really necessary na kailangan ibuhos lahat. Kasi yung talong, medyo malambot, madali lang kumulo yan. So, lalagyan natin ng sitaw at yung radish. Iniisip ko tuloy ano mo Tagalog ng radish? Anyways, ayan, so panibagong kulo ulit dahil nga mas matigas muna yung natin. Inunang isa lang. Check natin ang ating pork. So, medyo madikit pa siya. Ayan. Naku, ang ganda. May strips pa. Konting kembot na lang, guys. Konting kembot na lang ang ating i-flip na. Okay, mainip. Ako, naiinip eh. Pero kayo, wala kayong karapatan mainip. Ha! Okay, ayan. Medyo kumukulo na yung sa gulay. Okay. Parang okay na to. Lagyan natin ng ibang gulay. Yan, malalambot na. Alright. Talong at okra, syempre. Mamaya ko nalalagay yung sili. Dalawang sili na haba, yung green. Ayan. Pwede na to. Ay. Flip na natin.
Ay, mamaya pa pala. Konti pa. Mabilis naman kumulo ang gulay, guys. And when it comes to gulay, we do it half cook. Hindi masyadong luto ang gulay na gusto namin. Kaya yung tamang pakulo lang. Para yung ibang gulay is medyo crunchy pa. Alam mo yung pagkakakumagat ka may konting tunog, may konting lutong dun sa sa gulay. Ayan. More kulo, more fun. At medyo nagigrill na yung ating kailangan na natin balik na rin. Ayan guys, nakita niyo yung strips ng dun sa pork. Ayun, that's what we are aiming for. Kaya hindi pwedeng galaw-galawin guys. Mas maganda siya tingnan. Talaga yung strips ng dun sa griller. Kabilang side naman, we have 5 pieces ata ng dito pork chop, porky and choppy. Marami na lang pinangalan ko sa aso ko, porky at choppy. Ayan, so medyo nawala na yung pagka-violet ng talong. It means na luto na siya. Medyo brownish na yung balat ng talong. Kaya, idadagdag na natin ng sinigang mix. Yun. Sa gabi. Para medyo hindi naman ganun kalapot, pero may konting lapot. Guys, pasensya na. Wala kaming kangkong, ha? Kailangan nakayanan namin At ang 4 pala. 2 lang yan, hinati lang, kaya 4 na peraso. Yan, yung isa sa gabi, tas original mix. Pero kalahati lang. Naku, nasa probinsya siguro kami, fresh na sampalok. Para organic ang lasa ng asin. Sarap! Now to add asin. Tapos maya patayin na natin to. Dahil luto na siya. Ayan. 1 teaspoon, 2 teaspoons, 3 teaspoons. Haluin ng haluin. Dapat by this time, kung meron kaming kangkong, yan, pagkaluto, tsaka lang namin nilalagay ng kangkong, tapos syempre titikman natin guys. So hot! Talagang kigiligin ka sa asim. Yaw! Okay. Kuloyin na natin ng konti lang, tapos patayin na natin yung gulay. Dapat kasi may kangkong kasi hindi nakabili Ayan, konting luto na lang yung Tapos second batch naman na. Yan, may strips na. I love it. So luto na siya. Lalagyan natin siya sa dulo ng griller para at least kahit papaano it will keep it warm. It would be warmer, naka-warmer siya. And then, isa lang natin ang susunod na batch na pork chop. Porky and choppy. Kumukulo na ang sinigang. Wait lang, ayusin ko lang to. Yan. Kumukulo.
Alright. Konting kembot na lang, guys. Para hindi naman madry din ng ano natin, pork. Ayan. Pinatay ko na po ang apoy dun sa sinigang. Baka ma-overcook ang ating gulay. Dapat kasi yung sakto lang. Almost, yung bang almost cook, pero half ng half cook. Again. Ayan, guys. So, this time, ang pork chop na po ang iniintay natin. Tapos, kain na tayo. Actually, kaya ako ginawa na ganito na voice over. Natamad ako mag-type at maglalagay ng mga ingredients, how to, keme-keme. Nuni, nuni, nuni. Sige lang, guys, magdikitan lang kayo dyan. Nasanay sa LS while waiting. Yung mga tipong wala ka nang masabi, tapos sabi mo, sige lang, guys, magdikitan lang kayo dyan. Share the love. Again. Ayan, medyo natututo na talaga siya. May mga nakikita na ako mga usok. I can see the light. May ring light reflection. Ayan na. Lumalabas ang kanyang juice. We are almost there, guys. Konti na lang, baliktarin natin to. Mga 2 minutes pa.
guys. I think. Ayun. Sakto ah. Saktong-sakto mga kaibigan. Kabilang side naman. Ayan. By this time guys, naluluto na siya sa sarili ng mantika. See? I love it. And there we go. Ready na natin ang ating sinigang. And the grilled pork. Asan ang grilled pork? Yun. And this is how we cook grilled pork chop. Yun. With sinigang. So guys, thank you for joining me today for another video, for another yummy video of grilled pork chop with sinigang. Thank you guys, and Jessica D on the road. We are signing out.